Bukasan na. Buksan mo na yan, Ate Jane. Atakin mo lang dyan. Pasensya ka na, ate, ah. Makahihingin pa nila. Grabe ka naman, Ate Nida. Kasama niya. Dito ba? Dito dalawa yan. Sige lang yan. Teka sa Ate Jane muna. Ala. Oo, diba? Ang pantalon. Hoy, Ate Luz, pakita mo regalo mo. Mama Luz? Aywa, thank you. Aywa. Okay. Thanks. Next mo to. Oh, Ate, pwede may mabalitan. Oh, smile. Oh, picture na picture. 1, 2. Ate Jane, 1, 2, 3. Ano ba? Hindi ko alam. Ate Jane, ano ba yan? Uy, ulit. O, kayong dalawa. 1, 2, 3, Ate Jane. Ay, may taga-picture na pala. O, Ate Nida. Wala ka. Ano sa'yo, Ate Milona? Sabi nila, Ate Nida, pag nagbibigay ng regalo, punitin mo daw para maganda. Punitin mo yung wrapper. Nag-video ka? Oo. Ay, Sabigay ko sa mama. Oh, dali. At may laman pa, money. Aywa, may money. May money. Money for nothing. Money. wow, nakakarton pa. Bilisan mo, Ate Nida, suspense ka naman. Wow. Ayan, hindi ka lang maglalagay ng cup. Tanggalin mo, isuot mo yung cup. Ate Jim, may pera kasi. Aywa, oh, ayan na, hindi ka na magmahalo. Ipakita mo, te, yung gamit mo. Aywa. Kano mo, tita, Paano naman ako? Wala pa ako bukas na regalo. Parang si Lula ko. Parang sumakra na ako dito. Mali. Hindi siya ba my child? 1, 2, 3. Ay, ako naman, hawakan mo ito, Mama Luz. Okay, magbukas ako. Oh, paano ako makabukas? Ay, nako, wag na. Hawakan mo, Ate Milona. Kayo na lagi na bubukas ako naman. Sige, siniga na. Gusto ko lang itong pantalon. Parang itim na akong pantalon. Hoy, ako na, Ate Milona. Tignan mo Sige. naman. Wow! Oh my Lord. Ganda. Wow, nice. Ano to? Anong tingin niyo sa akin? 36? Ano yan? Okay na. Ano to? Aywa. Ay, wow, ang ganda man, Mami Luz. Ay, butas-butas ako. Tita, thank you. Ang ganda dito. Si May. Ito pa naman gusto ko bilhin sa city. Gusto ko muna akong pera. Ay, naku naman. Kaya nga sabi ko, magbabar tayo. Kailangan yan. Oo. May piso pa. May luso. Bawa ko naman. Okay, thank you. Kaya tayo. Si Mami naman lang. Dali. Buksan na ang regalo ko. Pakita mo ito, pante. Regalo mo? Lagyan mo sa ulo ni May. Hindi man halata yan. Si Megan. Wow, nice. Saan mo bilhin ito, May? Kasama kayo, May wala? Ay, masikip mo. Hindi. Ganda nga eh. Smile. Aywa. Uy, hindi mo nakitang may palaman pa yan? Wala siya. Wala nagbili pa. Ulitin mo. Ay, tayo dyan. Thank you sa inyo. Yung palaman. Asan yung piyang mga malaki? Anong kit? 1, 2, 3. Siya nang nagawa. Chai. Ano ba yun? Ganda siya. Chai, Ikaw na mag-video. Sino? Mag-video lahat. Ready na yan.